Mark Beats. Hello! Lalakad-lakad tayo ngayon dito sa CWC. Ay, saan na kuya? Andun sa daddy. Andun sa ate din sa may sa may nagwe-wakeboarding. Magsalita ka na kuya yung nagwe-wakeboarding kuya. Wow! Oh, ala, dahil ka magdalagan to may sasakyan. Ayun o, nagwe-wakeboarding doon. Ano mo na doon ipagkita mo na na magsalita ka kuya yun ang nagwe-wakeboarding dito sa Oxford. Dito sila oh. Dali, uy, malulubat lang yan eh kapag nagdito na po tayo naglalakad. Whoopsie. Yun sila. Wait lang. Saan mo nagtakbay? Uy, dali na picture na. Waning. Saan mo nagtakbay? So, yung mga isda. Wow. No? Dito rin tayo. Luwa na lang ka mo. Jewel, beles na. Dito na lang ako. Dito Sabay na ako. Hana, mag-isag-isag ka naman. Hana, tingin ka kay Kuya Ek. Dito. Ayoko doon. Wow! Ito tayo. Kidadi? Kidadi! Pantalo-ulit yung mga fish. Goldfish. Nakakatakot doon, nakakatakot. Nakakatakot man ako. Ana, wag ka nang salita dito. What is that? Wait. Mr. Vlogger. Siram ka? Natulog ako. Hindi na magparabasa. Hindi na magparabasa. Uy, dyan sa tabi para pagkabay ang sandang ko. Sunset! May sunset na po. Ayun. Sunset po. Yan. Tayo uwi. Diba? Wow! Huhugas tayo dyan ng kamay. Mamaya. Bleh! Mami! Nga boy, ang picture. Hawakan mo. Boy, ilang nga boy ang picture ko boy. Hawakan mo. Ambo, ikaw na. Bro! Mabali ako. Sa Po, may mga fish. Fish, maliliit. Noy, napapicture kita na. Maliliit. Iyo may mga isda. O, nakikita? Wow,
Wow! Oh, ayan ang fish. Mahulog ka ni.